IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. pagpadayon sa ka dekada serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Philippines, good afternoon. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations and IMT News. Kamusta sa aton nga mga regular followers and uh, viewers? Aris aton nga linea live sa sinimang tinayon via Zoom ang uh, bago uh, nga gin-designate uh, as uh, acting um, Iloilo Provincial Police office uh, Head uh, Director si Police uh, Colonel Adrian Acollador uh, Colonel Acollador, this is Rod Texon, mayong hapon sir uh, Mayong hapon man na uh, Mr. Rod Tixon and uh, sa inyong uh, mga viewers no, sa inyong uh, programa, programa no? Iloilo Metropolitan Times. Thank you so much for this opportunity ang ginatag mo sa aton. Um, Colonel, um, malawig ko naman nga wala na batian ng Imo sining nga uh, tingog. And at the same time, um, sa Imo pagbalik, ikaw na subong ang hepe sa uh, bilog ng mga kapulisan sa probinsya sa Iloilo. Ano ang araw na line up sa aton nga uh, naging first order of the day? Kag ano ang aton ginalantaw ng mga long-term uh, nga, nga programa para sa mga kapulisan nato sa probinsya sa Iloilo under your leadership? Well, of course, uh, sa so ang una nato nga uh, during our command conference is so, mga uh, pagpa-intensify sa nga uh, aton nga uh, implementation ng uh, gun ban no during the uh, election per period no so yun ang isa sa mga priority naton kay nag-election period na kita dyan since January 9 mm -hmm. Kagang ato mga uh, long-term uh, programs sa uh, in place naman na uh, may uh, apat kita ka focus directive no yung anti-criminality so may mga programa naman kita dira ang enhanced managing police operation, ang ato uh, nga mga deployment, uh, IPDP, then anti-insurgency. Uh, no? So, nandyan pa rin ang threat ng uh, communist terrorist groups. No? Pag ang last uh, two days, I think, or three days, may encounter dyan sa may kalinog. No? So, nandyan pa rin yung threat ng CTGs. No? Then, ang number three is yung uh, anti-illegal drugs pa rin. No? Yan ang directives pa rin na uh, hindi natin na uh, dapat pababayaan. Kaya no? ang last is yung uh, uh in intensified uh, cleanliness policy no? na dating programa din ng Chief PNP natin. Uh, patuloy pa rin yun uh, -ano na uh, i-implement. No? yes, sir uh, this is good because uh, nga, nga ginapadayon uh, ang ining intensified cleanliness uh, uh, program uh, sa uh, former um, chief uh, PNP because uh, sa kalawigon finally nakita ang uh, isa sa mga dapat nato na uh, tubangon no sa uh, bahin sa Philippine National Police uh, medyo notorious sabing iban niya mga police stations nato sa Kapangsot sa Kahigko and at the same time uh, daw do aral sa sulod sa balaya no uh, with this uh, i'd like to focus first no sa sining uh, imo nang in uh, isa sa apat ka major directives ining sa pag-maintain sa cleanliness may mga specific programs kita dari sa provinsya sa Iloilo like uh mga awards nga ihatag sa ma, -ma monitor or ma identify as the cleanest and at the same time the most orderly uh police uh, police uh, officers uh, belonga provincia uh, Colonel Acodor. Uh since uh, ano nga uh... Sir Rod, no, hindi man ako pag-order sa Iloilo province. No? So, uh -huh. may mga in-place na tayo ng mga program dyan. No? sa so, uh, I think, uh, nag-company commander ako no, na uh, 2013 up to 15. Then, uh -huh. man kita sa PASI. May ara na kita ng mga pagdayaw awards no, na uh, giving recognition dun sa, not only dun sa most cleanest, but uh, doon sa mga, mga nakapag-accomplish no ng mga number 1 sa drug operation, number 1 sa arrest of wanted person, ya counting of loose firearm. So may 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 ara na kita nga programa sina nga given recognition doon sa mga deserving PNP personnel natin sa PNP units. No? Mm -hmm. I see. All right. So at least no, mamintay na ito ng ining programa sa uh, HEPE uh, sa ng uh, Philippine National Police dati. Now, uh, on the other hand, as you mentioned, uh, padayon ang uh, ining insurgency problem naton tundri sa uh, sang, uh provincial sa probinsya. Although, um, the, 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 communist group must, uh, must admit niya, uh, medyo nag-minus-minus na gitman. But uh, sa imo nga, uh, sa nakuha na, na kuha ni mo mga reports sa pag-assume ni mo sa uh, uh, opisina, Uh, ano nga mga kabanuhanan ang makabig naton na may ara pa sa uh, presensya sa uh, mga uh, uh, communist uh, groups and at the same time uh, could, uh, could could possibly maka uh, create sang problema no sa bahin sa ginapaabot uh, uh ida pa pinili ay well uh, Ano na natin so, na, no? so, halina tayo sa operations sa uh, division ng region. So minomonitor na to ng mga election watch list areas no? So ang mostly doon ang nakabutang doon ng mga nasa category red are those sa uh, uh, municipalities na affected ng CTGs like uh, Kalinog, uh, Alimudyan, Yagaw, uh, Lambunaw, Maniway. So ano na yan no? mga kaya nga naging uh, category red yan dahil sa uh, Pasok siya sa parameters nung no? sa resolution ng COMELEC kung uh, how to identify yung uh, area if uh, uh, election was list areas kung category uh, green, orange and red. So mostly pag uh, naka-red doon, so mga ctg affected uh, barangay. So there still a potent threat doon sa electoral process nato kay Alaman lang na may capability dyan na magkuhan mag ng atrocities at magmaningil ng permit to win ng permit to campaign. Oh, uh -huh. I see. At least identified na ito ng ining mga areas dali sa probinsya sa uh, Iloilo. -Ilo. Now, um, I, I have to ask this. No? Uh, I have to ask this. Ang, uh, ang imo pagsulod sa, sa uh, IPPO, Uh, medyo daw uh, nagsulod sa heights sang, uh, Sining hype naman at the same time Sa kaso ni Claire Diergos uh, the, Ining pagpungko ni Mo has something to do with that case Or um, this is now uh, SOP since nagsugod ang election period And uh, uh, officers sa Philippine National Police Galibot sila oh, uh, anyway, nag-trigger lang naman ito. I, I, did not expect nga mag, mag-PD ako dali eh. Uh -huh. So, since na may uh, nationwide uh, rotation ng provincial director, so nationwide naman ito, no? So, at least uh, na ano tayo, no? Na-endorse tayo ng regional director na no? sa so, ito ng mga pinalangga ng uh, gobernador pag uh, inbaton niya man kita. No? So, uh, actually, ng mga last uh, ano lang to eh mga December 28 no nung tinawagan ako ng regional director ako then after new year na uh, inendorse niya ako no sa kay kay gob no nagkadtogi sa kay governor no, no na ako ang iya na choice ng no, mag uh, pungko diri sa uh, IPP o no so uh, -naga man kita na no, sa aton nga nga ginbuslan ng no, going uh, PD kay Sir Guerrero na at least no bago siya nakahalin ay na-submit na yung case doon sa prosecutor's office for their uh, evaluation sa pagpasaka ng kaso no so i think i could not comment of that further on that but uh is no yung mga uh, ginasiling nila ng mga pamahog sa witnesses but uh, we have a constant uh, coordination sa mga witnesses kaya di, ala, di ala, no? uh, well protected na natin no? may mga naka-assign tayong charge ng mga pulis doon Oo. Oh, oh. i see so but silingon sining uh, uh, ang aton mga uh, testigo uh, ginabantayan sang aton sining yung mga kapulisan uh, hindi ni sila nga nakuha ng affidavit then release na sila, bala na sila da uh, subong nakabantay ang aton nga mga kapulisan nagkakaulugan bala ini nga confirmed may mga pamahong Uh, so far uh, sa pagano ko wala ano. Uh, yun nga na unang uh, mga interview ko nga may mega pamaho kuno, uh, uh, but uh, nung nag uh, ako sa kun uh, chief investigation yung uh, uh ato nga spokesperson sa SIT si Lieutenant Colonel Peguela kag kay chief uh, siloso ng uh, sa Tabarbara so uh, wala mga uh, amunang uh, mga issues sa uh, witnesses natin ng uh, pa o sila I see. okay um, in so far as uh, ippo is concerned uh, the case has been submitted sabayin sa uh, uh, hindi pa korte sa sa level sa prosecutor no Uh, wala pa na file sang formal or wala pa na raffle ang uh, niya nga uh, complaint uh, for prosecution sang uh -oh. uh, kaso nga ipasaka no sa sining mga identities sang mga personalidad. Um many are saying uh, uh, medyo mahina-hina ang uh, kaso. Of course we cannot comment on that the thing is, um, are there continuing investigation as of the moment nga, nga ginahimo pa or ginmando ikaw pa ni Bago para nga mapabakod dugang ang uh, ining uh, pag uh, ining kaso no nga na build up sa nga uh, nagligad administration kontra sa sinema sa ospitalo. Well, uh, of course gyud panawagan kita no kung may mga other uh, witnesses pa nga mag-surface uh, mga other evidences, eh, pwede lang man nato na madugang. Uh, para sa pagpalakas ng ating kaso. But uh, for now, uh, wala pa namang ano, eh, na result yung uh, prosecution. Siyempre ginapasabat pang uh, piyak ng kampo. So we could uh, again uh, counter-reply no? And, uh, kung meron ng uh, mga katanungan pa. Uh -huh. additional na kailangan. Uh, uh -huh. okay. Okay. Um, in case may ara sa movement ang ining mga ginpasakaan sa kaso, Ah, uh, selymo gani nagligad I, I like it when you said uh, uh may mga pamahog uh, may mamahog um ka mo nga mag uh, atubang sina gilayon pero in case nga may mga movement since identified ang uh, ining mga um, personalidad and uh, may mga pangalan na nga nagululuwa ang uh, Philippine National Police bala sa idalom sa imo nga command ang ready man nga mag uh, make sure nga hindi ini sila makapalagyo Colonel, uh, hey lang, basit may arak kita sang uh, problem siguro sa signal with the... Uh... Yeah. right, Alright, balikan ta ang uh, aton sining uh, pamangkot kay Colonel Lacolla. I'm sorry. Siguro naghina ang linya. Colonel, I, I was asked, I was saying, um, in case my movement on the part of this uh, identified the uh, suspects. Uh, suspects in law or accused. Um, handa la ang aton yung mga kapulisan mag-make sure nga hindi nila sila makapalagyo? Well, wala, uh, well uh, ano naman no? wala pa naman na uh, ano, hindi pa naman ay uh, sampa talaga is no? sa kanila may uh, for evaluation pa. Aha. So just in case na kung may mga ano sila na pagka anyway ma, kung sa, sa, ngayon wala man tayong grounds pa no kung kung uh, sa pag, ano sa pagano sa kanila no kung pag uh, yeah, law enforcement operation but uh, we'll just wait no kung uh, sa resulta ng uh, ano ng pala nang uh, kaso nila kung ano uh, just in case no kung may ara gid man na no, sa ulihi. but, but uh, with regards don sa sa pa, na, sa mga witnesses natin na uh, we're uh, assuring them no of the uh, security no so wag wag silang matakot no kasi ito para naman to sa ano, eh, sa sa kapakanan ng ating uh, at yung sa justice ng sa nang nabiktima biktima no so sa ngayon wala man tayong pangas kung na i-cartel o ano yung kanilang mga rights na yan no? but uh, we'll wait no we'll wait sa result na nang no? so kung just in case balang araw ma mano na sila ng uh, warrant of arrest kung hindi sila mag uh, surrender o mag surface at uh, di off na magpalagyo uh, sila so that's the time siguro na habulin na namin sila no to serve their warrant of arrest later on kung meron man no? Okay. Um, based on the report nga ginhatag sa imo sa uh, na San Dionisio PNP may ara gibambala agi uh, abilidad ining uh, pamilya Lopez or wala. Well, uh, so far, uh, may mga, siyempre may mga speculations naman at uh, may mga reports-reports report naman but uh, of course, we need concrete evidence sa kayong mga, uh, uh, evidence sa kayong, ipabalidate din naman natin talaga yun. Uh Aha. -huh. Uh -huh. Okay. So, Boss Silingon, uh, uh, as of the moment, may mga information lang uh, nakalabot dira sa imo regarding sa background sa sining pamilya? yes, may siyempre uh, hindi rin natin yan ma-discount but uh, siyempre dahil nga siguro sa ano ng public baka siyempre yung iba diyan baka uh, ano din naman that is why we have to verify Aha. Um, Sir, um, going back lang sa imo sining pag uh, nga, career sa, sa Philippine National Police um, ano ganing imo sining dati assignment dahil sa ato sa Iloilo? Ah uh, I graduated in 1999 na uh, Plus 1999. Then my first assignment is a uh, six regional mobile force group company, no, uh, Negros. Uh -huh. uh, nine years ako sa six regional mobile group. Then after that, na assign din ako jan sa dating office ko sa R3 sa operation regional operations division. Ma pa palang ako that time to major. Then uh, after uh, two years jan nag. Nag-UN mission ako, UN peacekeeping mission sa Darfur, Sudan, Africa for one year. Then pagbalik ko, na-assign ako ng, uh, sa Maguindanao ako na-assign, nag-operations officer ako dito, then nag-deputy uh, provincial director man ako dito. Then after almost two years, uh, nag nakabalik ako dito sa police six, So, assign ako ng regional, uh, uh, sa regional, RTSMU ng Region 6. No? Then, bago ako naging uh, company commander dito sa uh, Iloilo Police Provincial Office for uh, almost two years. Now, I think uh, yung pinakaano doon is mga one week pa lang ako na, na company commander na yolanda lang uh -huh. Then uh, after for almost two years, na-assign ako as chief of police ng uh, Pasi City doon sa akong lugar sa nanay ko. taga uh, Tagadira man ako. Malay naman, nara naman na, na uh, After that, nag-schooling ako check for my uh, promotion for colonel. Then, uh, na-assign ako, pagbalik ko, Pro-18. So, uh, pero, ano lang, no? Uh, madali lang ang Pro-18 pro ko ay na-dissolve, no? Ang NIR region, no? Negros Island region. Then, nag-passign uh, ako ng Negros Occidental Police Provincial Office nung, nung na-dissolve ang Pro-18, no? So, naging uh, operations officer ako ulit doon ng KRAB ng Negros at naging Deputy P, Provincial Director. Kaya uh, na kung natunduman mo yung kumilep uh, uh, control ng uh, 2019 ng Moises Padilla so kita man ang ginapoint doon ng EPE, the same time task group commander ng uh, Moises Padilla la Castellana, Isabela yung sa hotly contested area natin ng Moises Padilla mismo. Okay na na under ko may control yun. Then uh, after that nung nag DPDA ako diyan sa Negros, kinuha na ako ng 2020 dire as the chief regional operations division kag kita na promote kag uh, yun ang pinaka latest ko bago ako mag PD dire mag acting PD dire sa ID. Okay. So but silingon gili kon uh, uh, na manage and it was you nga naguyat sang Moises Padilla, Padilla sa tong chimpo nga pertigid ka init uh, loglahog ka init uh, chicken na lang ni ang San Dionisio kag ang Claire Jergos case ko may magpasaway uh, well uh, hindi naman ganun kan may take the risk chat eh sa so, wala namang istorya na no uh, medyo maano nga na yan medyo nanibago ako kasi almost uh, walang kalaban din yung mga ano. Although may mga reported ano, dito na but, uh, still uh, monitoring yung ano. hindi, hindi pa naman uh, ganun ka-intense. No? Uh, -huh. uh kag isa pa siguro is yung uh, monitoring na doon sa PAGS, no? private armed groups. Uh -huh. Actually, uh, nakailang meeting na ako doing mag- uh, pa-presenta yon ng uh, update ng uh, intelligence uh, group natin which uh, wala man tayong nakalista na private armed groups diretsa Region 6 ah buong Region 6 but may mga potential pugs, no uh, ginamonitor kaya yeah, when we say potential yung mga yan yung naga-surface na private armed groups pagka during election lang ah uh -huh. na ginagawang booms doon no? so may mga nakalista tayo doon na tinututukan naman, minamonitor naman yan ng uh, intelligence community natin with the uh, PNP, uh, AFP and other agency. But super, so wala pa namang mga uh, ano, no, uh, na nag-activate. So that is why uh, yung pinaka nakikita na na, na threat there sa at electoral process this coming uh, May is yung uh, CTG talaga. Okay. Um, I, I was listening sa narration mo sang imo sini nga mga uh, ginuyatan nga mga na dre sa aton sa Iloilo. Uh, uh is there by any way nga nakatrabaho mo si uh, Police Major um sino ga nga upod ni Jonathan Pinwila nagligad si Charlie. Si Charlie, Charlie. yeah, Sustento. yeah, si, si uh, Charlie Sustento. Uh, uh -huh. nakaupod mo ba ini and uh, if I may ask may posisyon ka ba lang na igahatag sa iya? Well, uh, si Charlie, nung company commander ako, dari ng Provincial Police Office, siya na ang platoon leader ko sa ulo. Aha. Uh -huh. So, naging company ni commanding officer ako ni Charlie, dyan sa Ibulo. And uh, very uh, uh, active at saka ano, sa lahat nga ng platoon leader ko noon, yan palaging number one pagka nag-performance uh, evaluation kami. No? Aha. Uh -huh. Then, uh, yan, uh, naging company commander niya ako no, bago ako nag-hipin ng PASI. Then nung na-relieve siya, na, na tapos niya yung tour of duty niya na two years, saka niya na-assign ng dumanggas. Aha. Uh -huh. Cebu Police. Oh. Ay, si, dati dito sugod ng kalbaryo niya. But at the same time, you know, uh, kinanlano na to ng mga polis nga kaangay niya uh, sa mga medyo problemado subong problema uh, problema ginatubang sa PNP. Uh, Nagkakaulugan bala ini nga may ikahatag ikaw nga uh, position sa uh, provincial command or any uh, any uh, municipal police station kay uh, uh, Major Sustento. Well, um, for sure, kung uh, ma-assign na siya dito kay Sato, no? as of now, nandun niya tayo sa, sa region pa. No? Aha. I see. <laughs> All right. With this note, uh, message nga gusto mo ipalabot sa mga na galantaw sa ato nga mga Ilonggo, uh, um, Colonel Acolador. Well, uh, sa tanan nga mga nagatanaw no, sa ilo Iloilo Metropolitan Times, at sa inyo man nga mga followers, Uh, madam mo gitnya salamat sa paghatag niyo sang time sa akon nga ma-interview pag uh, may uh, ano ko man ang akon nga mga programa no sa diri uh, Iloilo uh, Police Provincial Office kag sa mga Ilonggo ups Kag sa inyo man nga no nagapasalamat ako sa inyo nga suporta sa mga, mga uh, amigo ta kag amigo sa mga media kag sa tanan nga kwan nga provincial ng Iloilo no, mga sa komunidad ng probinsya uh, provincial ng Iloilo. Pag sa provincial government, uh, headed by our uh, governor, uh, Arthur uh, Toto Defensor Jr., pag sa tanan-tanan no na nagasali no kag sa nagasuporta sa inyo kapulisan no. ari lang dire ang inyo nga uh, ilonggo cups inyo nga uh, masaligan All right, si uh, Police Colonel Adrian uh, Acolador, ang bago ng hepe uh, uh, sa uh, Iloilo uh, Police Provincial Office. So, thank you so much, uh, Colonel Acolador, sa panahon niya ginatagbo sa ton, And uh, uh, good luck sa pag-atubang sa uh, mga challenges, especially that uh, ang imo appointment uh, comes uh, in the most trying times sa mga uh, provincia sa Iloilo. A uh, COVID um, election, and at the same time, may mga uh, sensitive and controversial cases nga ginapagatuwang subong kaangay sang Jergos case involving sampilaka mga dalagko kag controversial man nga mga political families sa provincia sang uh, Iloilo. So stand by sa aton, sining mga uh, viewers and followers, and uh, sa pag uh, sunod naton sang Jergos case. Uh, padayon ang pag-identify sa uh, uh, mga makabig natin na uh, twists sa kaso Padayon ang pagpanawagan sa mga testigo Because apparently, uh, madamo pa sa giyapon sa uh, mga dapat i-connect nga dots Para sa pagresolber sa nasambit nga kaso <laughs> uh, Without necessarily uh, dwelling on the case and the minutes of the case I am just wondering, uh, how on earth uh, ang pangalan iyan ni former mayor, ano ganing ngalan niya sina? Ang, um, Peter Paul, Peter Paul uh, Lopez na angot sa kay Claire Jergos. No? Uh, mula ng isa sa pinakadako kung nga uh, uh, pamangkot, I just feel the lust in my head to know the reason. <laughs> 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 Kadlo ko mo. Oh, abi nyo ka mo lang kabasa. May kopya man ko. All right. uh, salamat gid sa inyong nga upod sa aton. And uh, um, we have a schedule with attorney Dwight Trasadas. Yes. Right? Uh, supposedly subong Wednesday. Yes. Uh, before a uh, police colonel Acollador. Unfortunately, Anong reason? Hindi siya makaupod sa aton? Hina ang internet ni Dwight. Hindi siya kasulod sa Zoom. No? Sige. Uh, Dwight, tingo ay nga kabalo ka na mag-Zoom sunod nga si Mana para nga nami man din kutsukutsu so, na nga dua. No? Uh, siya ang isa sa mga legal counsel sang pamilya ni Mayor Peter Paul Lopez. Uh, siya ang isa sa mga naga uh, tuon karon kung paano dipinsahan ang ining uh, kaso. Uh, pagka-involve sa uh, mayor, former mayor sa San, san Dionisio, sa iya nga asawa. Is it an ex-wife, girlfriend, or wife? Um, si Sally? Second wife. Second wife. Amo nang mapadagan, vice mayor? Yes. Ah, okay. The beautiful one. No? I, I saw her eh. So, kag ang iya mga kabataan, may latest addition pagid. ang isa pagid ka kabata Eli, na si si Chad. Travis, Chad. Oh, uh, na involved pagid. no? So, uh, ang, ang, interesting diri um, sa statements ng IPPO, it's a crime of passion. Sinong passionate? No? Oh? Ang bata o ang amay? My name is Rod Texan and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Ron Texon. Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang sa IMT Conversations with Ron Texon.